Buena. Yahoo! Dami guys. Daming mushroom. Hi guys! Good afternoon sa inyong lahat mga kamangan. Tayo ay mangunguha ng mushroom kasi dito sa mga Kailokan 1, sabi nila may uong managado. Tayo ngayon ay mangunguha. Tignan nyo guys. Yan. Yang puti na yan. Kasama ko si nanay. Ang dami. Ayan oh. Wow! Ayan. Kunin ko muna ito. Inang! Hala. Hala, ang dami. Ayan pa oh. Ayan na. See? Lalagay ko na lang sa sombrero ko. Nang may mga maliliit pa, iwan natin. Hindi pa. Hampay. Dami na guys. Nakuha si nanay. Kasama ko si nanay nang nangunguha. Masarap yung ganitong klase ng mushroom guys. Napaupo si alagar-agan ang nagkain ng. Kunin muna namin lahat, saka namin papakita sa inyo kung gaano karami. Wow guys, grabe. Ang sarap ng pakiramdam ng nangunguha. Wow! Buena. Yahoo! Dami guys. Daming mushroom. Mga kamangan, sabi namin, lahat kami maglinis ng mushroom. Lahat sila. Pero may kumakain na ng bread doon. Ganyan sila. Ganito kung paano linisin. Pigisin mo, Juby. I-scrape muna yung mga lupa-lupa niya para matanggal. Sa kanya, hatiin guys. Yan.
Pagkatapos, lahat sila guys paglilinis. Yan, nakikita nyo. Ganyan sila maglinis. Ako, pag ganito, professional kasi ako. Halalaan mo ko. Nandito po kami sa terrace mga kamangan.